Ayan, babalik na po natin. Ayan. Tandaan mo, basta nagbola-bola na yung ibabaw, luto na siya. Nagbilog-bilog na ng ganyan, butas-butas. Yan, luto na yan. Balik na rin po natin. Ayan nga, ang ganda nga. Kailangan makapal. Kailangan makapal dalaga pala. Hindi pwedeng manipis. Sa pagtimpla mo yan, baka sa itlog yan ilan nilagay mong Ba't yung kitna hindi mo pa tinanggal? Ayan, kitna dalawa. Sige, bilog, na yan, okay na yan. Tandaan mo, basta bilog-bilog na yan sa ibabaw, yan, okay na yan. Ganyan ang pagluto ng pancake, yan. Jackie, maganda kayo. Yan. Hindi kasi nakaalis na kasi yun yung inano natin. Yan. Yan, waiting na naman po tayo.